guys, wala akong mga ganap ngayon. Nag-iisip ako kung ano pwede kong ganap. Pasok sa bayo. Uy, bata dito yung langit! 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 Ayan, bago yan, shout out sa aking mga organic viewers. Kay Evelyn Ciprado, kay Hasmin Antonio, kay Risa de la Cruz, kay Lisa Store, kay Helen Busio, kay Marines Balingcuacas, kay Chiron Torres, Gretchen Compassion, Taas Noo, tagadait ako, kay Ariel Kanja, at kay Manilyn Heraldo. Kaya yan lang muna. At shout out din sa aking mga members. Shout out kay Impacto Guaps, kay Kuya Jay's Channel, kay Kuya AJ Campo Vlogs, kay Dal Austria, kay Rose Jam 11, kay Ria's Life in Korea, kay Mamshi Apple, kay Board Session, kay Irene Karangian, kay Lorne C, kay Girly Baysak, kay Karen Pividal, at kay Madam Duday. Ayan, shout out ng bonggang bongga. At sa ating mga comments sa labas, shout out din kay shout out kay Kuya AJ Campo Vlogs, kay Red Site Gaming Day, kay Manilyn Geraldo, kay Analita Malegro, kay Kulit Kita, kay Venus Garen, kay June Aloran, kay Best Life Qatar, kay Maricel Pabiliar, kay Aidin Get SNR 16, kay Analo Coffee Lover, kay Girly Baysak, kay Damaso Resurrection, kay Sai San, kay Tay Fredo Vlog. Shout out din kay Lorena Pabalate, kay Helen Busio, kay Jobis o Gypsy Diary, kay Saidel Love and Taekwondo, kay Marines Balingcuacas, kay Madam Lily SLM, kay Ruel Guerrero, kay Ate JB TV, Argel Sabigay, kay Rubia 31 Vlogs, kay Pink Apron by Job, kay Maymay Selva, kay SM Sha Vlogs, kay Mami Sha, kay Madam Duday, ang bagong monetized channel, kay Madiskarting Bicolana, kay Miel Channel, Saidel Love and Taekwondo, yan, bagong monetize lang din, kay Rochelle Idades, kay Rosjan 11, ang super tendera ng bayan, kay Risa de la Cruz, kay Donna Babe Cueto, kay SM Sha Vlogs, kay The PA Ati Balot, kay Basyang Maricel Vlog, Maricel Gamboa, kay Lorne C, shout out kay Dimple Vlog 20, ayan, buti na lang nakapag-comment na rin sa labas, sa wakas. Kay Irene Karangian, kay Happy Cats 8, kay Inday Marivic, kay Lisa Store, kay Marpis Angel, kay Ron Estaniero TV, Matthew Evan Pandinuela, SM Vlog, kay Mary Beth Murillo, kay Annie Sipcon, Taas Noo, tagadait ako, kay Yam Mahinay, ayan, may comment siya, kay Chiron Torres, kay Nesty Bodegas, kay Maricris G, Marita Tika, Shami Javier, kay Gretchen Compassion, medyo marami-rami ngayon, kay Che Cabanyes, kay Gretchen Compassion, may Angels Vlog, kay Joberling T, kay Chiron Jan, kay Kuya Ton, may pahabol, kay Analog Coffee Lovers, kay Lalabs Evelyn Monica, kay Board Session, Venus Sari-Sari Vlog. Ayan lang guys, thank you for watching. Ayan, kay Ruby Sulicar, kay Berner. Ayan, thank you guys.